Ay? Hindi na sa Ay? DJ Jonel sa Dino Remix. It was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. And deep inside, it's my love still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will be so better. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, no, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your You're listening to the hottest music of Ma'am Sophia Bianca, magandang hapon naman dyan sa iyo. Tamsak po, Tito Uragon. Kumusta na po ikaw? Long time no see. Oo nga, long time no see naman dyan. Ma'am Sophia Bianca, kumusta naman tayo dyan? Okay lang ako. Ikaw ba? Ikaw ba? Namiss ko ikaw. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Sophia Bianca? Harlem, oh, tamsak. Uy, Harlem, thank you naman dyan sa iyo, Harlem. O, sa pagtambay mo doon kay, kay Joe Mardel. Kaso na, nag-brown out sa amin. Kadarating lang yung, yung kuryente dito sa amin. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem, oh. Highly recommended monetized channel na si Harlem, oh. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Harlem. Oh, welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Smooth Just with Rusty. Hello, host Tamsak Dan. Thank you din po dyan, Ma'am Smooth Just with Rusty. Welcome back din po sa aking live streaming. SJR. SB1. Ma'am Maylin Mapili, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. All the way from Singapore. Highly recommended monetized channel also na si Ma'am Maylin Mapili. Magandang hapon din dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Welcome back din sa aking live streaming. Smooth Just with Rusty. Mega love shoutout po. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Maylin Mapili. Tamsak po, Tita Maylin Mapili. Kumusta na po ikaw? Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Uy, kumusta naman tayo dyan? Namiss ko kayo, guys. Namiss ko kayo ng 2 days. Diba? Busy ako, guys. Meron akong mga, may mga docs and documents ako, docs and papers akong mga, inaasikaso sa Kapitolyo. Kaya nawala ako ng 2 araw. Ma'am Maricel Abila, OFW Dubai. Hi Pulods. Hello din po dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Magandang hapon dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming, Ma'am Maricel Abila, OFW Dubai. Good noon po, ayun. Good noon dyan sa inyo, ma'am. Hello din po dyan sa iyo, ma'am. Kain ka na dyan, ma'am? Oo nga. Mag-lunch ka na dyan, ma'am. Ikaw sana ko. Uy, Harlem, kagabi nakauwi ako ng anong oras na ako kagabi nakauwi, Harlem, as in I am totally exhausted. It is because galing nga ako doon, Harlem, sa may pinuntahan kaming lugar ng kapatid ko, as in dinayo pa namin. Tapos hindi na ako nakaabot, Harlem, sa yung
LS, sabi ko nga, uwi kami ng maaga. Kaso ganun pa rin kasi medyo bundok yon kaya natagalan kami sa pagmamaneho. Ayun. Pasensya talaga, Harlem O. I will ask public apology para kay Harlem O kasi nangako akong mag-co-host sa kanyang grad live streaming. Pero hindi talaga ako umabot, Harlem O. Naabutan ko tapos ka na. Nagluto po muna. May nagkakagulo. Saan ba? Saan? Kaya gising ko lang ulod, sabi ni Ma'am Maricel Abila, OFW Dubai. Oo nga. Tapos pagdating ko, pagod na ako sa biyahe, nakatulog agad ako, Harlem O. Sorry talaga kay Harlem O. Tamsak po, Ate Harlem O. Kumusta na po ikaw? Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Saan ba nagkagulo, Harlem? Nagkagulo ba doon sa live stream mo? Nakita ko doon sila Ma'am Adel. Pamahal ng aking premiere, please. Salamat po. Mga budol sila nagtatalo. Sila pala nagtatalo. Yung mga nandun sa'yo, kagabi. Guys, patamsak naman ako guys ng premiere ni Ma'am Sophia Bianca. Baka naman yung nakapin sa taas. Nag-aantay lang may mag-donate. Kasi nagsasabi ako magdo-donate ako ng 5 24 hours. Ayaw mo naman ako pakinggan eh. Di ko pinapansin. Bakit? Wala bang nag-donate? Sabi ko nga magdo-donate ako sa iyo 5 24 hours. Nung nakaraang nag-live stream ako bago ka Uy, nakikinig ako. Ayaw nila ng WH. Akash na lang sana. Kung alam ko lang. Diba? Kung alam ko lang sana. Wow, gusto nila Gcash. Sana all. Oo nga. Sana all Gcash ang gusto. Uy, oo. Pag sa akin, Gcash na lang. Diba? Sabi ko na sa inyo eh. Ang kukupal, but it's okay na boss. Importante, masaya kami, uy. Oo nga. Ma'am Jenny Vlogs, Tamsak Dancer. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jenny Vlogs. Nagbabalik natin na kaibigan si Ma'am Jenny Vlogs. Or si Ma'am Jenny Kimba na mamayari ng 2 monetized channel account na sumasahod na. Sana all sumasahod na, uy. Magandang hapon naman dyan. Magandang tanghali dyan kay Ma'am Jenny Vlogs. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Pati mga viewers masaya dahil sa guest. Si Ma'am Smooth Just and with Rusty all the way from Australia yan, guys. Highly recommended monetized channel also. Ma'am Smooth Just, magandang hapon dyan sa iyo. And welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. And thank you also for keeping me in your background also. Nakakatakot naman yung nagkagulo, sista. Buti na lang walang nagkagulo sa akin kahapon. Ang saya-saya, tawa kami ng tawa ni Sir Ben, sista. Diba? Inaaya ako doon kay si Bebe ang nandun sa iyo, Ma'am Maylin, naka-BG sa iyo si Bebe kasi inaaya ako ni Ma'am Jonas Salunda kasi ang saya daw. Sabi ko si Bebe muna kasi siya yung naghahawak ng cellphone. Ayan. Tito Uragon, ba't po ang tagal mo po, BG hindi nagparamdam. Mupong hindi nagparamdam. 2 araw lang naman, Ma'am Sophia Bianca. Katatapos ko lang mag-silent LS. Dalawa lang sila, nagkagulo kami, masaya kami. Oy, nandun sila Ma'am Adel kaya. Bakit? Ano bang nangyari?
Ay, ala, di naman nagparamdam si baby. Oo nga, nahiya naman yun sa'yo, Ma'am Maylin, pero naka-BG yun sa'yo. Naririnig ko lang mga tawanan nyo. Kumanta kaya si Pulano. Boss, guwapo, pwede juwain. Wow, Pulano palang pangalan. Oo. Hindi ka nag-propose. Harlem, hindi ka ba nag-propose niyan? Kay Pulano, o diba? Pulano. Sino ba si Pulano? O diba? Si Pulano. Mega love shoutout sa lahat mga lalab, sabi ni Ma'am Jenny Vlogs. Mega love shoutout din po dyan sa'yo, Ma'am Jenny Vlogs, o diba? Welcome back naman sa aking live streaming. Oy, Ma'am Jenny. Oy, si Sir Ali Pogi, sumahod na din. Ano ba? Ang saya. And I kiss your Thank God we're together. Ala, salamat baby sa pagtambay. You in this moment forever. Sir, bakit di? Ma'am, kasi sa region nyo, ma'am, is hindi po pwede ang super chat and super sticker. Ayan. And huwag ka naman magpalipad, oy. Allah, salamat baby. Ayun. Baka dyan, ma'am, sa region nyo is bawal ang super chat and super sticker. Ayun. Dito sa Armenia. Oh. Opo, ma'am, bawal siguro yan, ma'am. Sakop pa rin yan, ma'am, ng Middle East, di ba? Bawal naman talaga, ma'am, sa buong Middle East ang ganon. Ma'am Jenny Vlogs, mega love shoutout po, sabi. Nagpalipad pa ako kay Ali Pogi. Hindi ko, ma'am, alam. Kasi minsan, ma'am, ganon din ang aking iPhone dati noon when I was in Taiwan. Hindi rin siya makapagpalipad kasi pero hayaan mo na yun, ma'am. Oo, you don't have to. Thank you naman po dyan sa'yo, ma'am. Babalik din yan, ma'am. Baka maintenance lang dyan sa Armenia ng YouTube channel. Ay, ng YouTube, ng YouTube network. Sa Middle East, okay na, sir. Okay na ba? Pwede na. Pinapayagan na kayo. A face through a window, crying in the night. Night losing more than just another day. Happy people pass my way. Look in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. But you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Basta card sa Middle East, okay na. Hindi ko, ma'am, alam. Baka may maintenance lang, ma'am. Hayaan mo na yan. Harlem, bakit? Ano ba nangyari talaga, Harlem? Uy, kwentuhan mo naman ako ng konti. Sige na. Bago ko pa i-review, kwentuhan mo na ako. Basta na-miss ko LS mo, 2 days din nawala. Oo nga, 2 days akong kasi nga may inaasikaso akong papers and documents sa BIR, sa doon sa Capitolio, and then sa Assessor's Office, and then saan pa ba? Sa Treasurer Office, ayan. And then pinuntahan ko pa sa attorney kahapon, pumunta ako kay attorney. And ayun nga, may pinagawa lang ako ang special power of attorney. Ayan. Tapos may pinuntahan pa ako kahapon. Ay, last day nung Saturday. Pumunta pa ako sa kung saan, ayan. Nakalibot kami. Kasi nga hinahanap namin yung official ng gobyerno, mahanap lang namin. Kailangan ko talaga yung pirma niya. Tamsak Sir Uragon, sabi ni Ma'am Yaya Joyce. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Yaya Joyce. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Yaya Joyce. Lunch na muna kayo dyan. Magla-lunch na sila Ma'am Jenny Vlogs at saka si Ma'am Yaya Joyce. Basta boss, happy at successful naman yung Thanksgiving ko. Ayan. Basta let me congratulate you, Harlem O, for your successful grand live streaming, and I am happy for you always. I will always be and will always be, diba? Sa birthday ko naman January. Sige. Sana nandito pa ako niyan. One day I'm gonna fly.
Pinipilit ko talagang umabot kaso hindi talaga ako makaabot Harlem. Tapos pagdating ko bulagta talaga ako, as in bulagta. Kwentuhan mo ako nung nagharanas si Pulano. Kumusta? See your eyes again. I lay down, I close my eyes at night. I can see Ayaw mag-show ang super chat at super sticker dito sa iyong LS. Ayun. Hayaan mo na yun, ma'am. Baka ma'am dyan sa area nyo, ang bawal talaga. Kasi depende yan sa territory eh. Ganun po yun, ma'am. Hayaan nyo na yan, ma'am. Oo nga. Let the bass kick. Ano pa? Bawal yata dito kasi may sabi na bawal din dito na ang YouTube Premium. Opo ma'am, siguro sa country, sa territory nyo yan. Kasi may time doon, when I was in Taiwan, is hindi talaga pwedeng mag-super chat. May time lang naman, mga isang oras, 2 oras, gano'n. Parang gano'n ma'am. Minsan nagkakaroon sila ng maintenance kasi. Pero I just don't know the real problem, ma'am. Pero ang alam ko, nasaan nyo yan, ma'am? Nasa territory nyo. Kaya na po muna kayo dyan, ma'am. Oo nga. Buti pa kumain muna. Mag-lunch muna kayo dyan. O, diba? Sa mga hindi pa dyan, guys, nagla-lunch, mag-lunch muna. Sa mga maghahapunan na, pakabusog po kayo. It's already 47 minutes past the hour of 5 o'clock. Host, patamsak ng premiere ko. Sabi ni Ma'am Smooth Just with Rusty. Sige, ma'am. Bababa po ako, ma'am. Sige na, ma'am. Habang binubuksan ko si Night Boot. Baba kami, sir, mawawala wifi namin. Sige lang po, ma'am. Sige lang po, ayan. Sige lang, ma'am. Pakabusog po kayo dyan, ma'am. Pakabusog po kayo. Kailan ba? August 31, 1 p.m. Let the bass kick. DJ John Sagayno Remix. Jonas Salondaga, shoutout. Pri, mega love shoutout naman dyan kay Pri. Nagbabalik natin na kaibigan. Uy, Pri, 2 araw ko ikaw yung na-miss. Oo. Mega love shoutout naman dyan kay Pri. Welcome din sa aking live streaming, Pri. Na-miss ko kayo. 2 araw ako, guys, nawala kasi. As in, super busy ang lolo nyo. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. The pretty girls, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause T1, T2, guys. Patamsak naman ako. T1 and T2, ayan.
Mission na pre, uy, saan ka ba galing? Doon pre, na pumunta ako ng Kapitolyo nga as I am explaining a while ago. Ayun, pumunta ako ng Kapitolyo, ng BIR, ng Assessor's Office, Treasurer Office, and then as in super, kailangan ko ng perma nila at magpagawa pa ako ng another special power of attorney just for the sake of everything na ginagawa ko. And kasi hinihingan ako sa BIR ng special power of attorney ng mga etc. ng mga chuba-chuchu o ganon. Luto muna ako, sabi ni Harlem. O sige. Pre, may dumikit kahapon kay Little at sa'yo. Puntahan ko na lang pre, kasi kahapon nga, pagka-uwi ko is bulagta talaga ako. As in, bulagta ako kahapon. Puntahan ko na lang pre, hindi pa ako nakakapanukli. DJ Sige, suklihan ko yan ng bonggang-bongga yung mga pumunta sa atin. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. T1 Tito guys, baka naman. Hindi ako nakapag-support ng 2 araw, pre. Pasensya ka talaga, pre. Yung mahagip lang ng data ko, kasi bundok yung pinuntahan namin. Yung mahagip lang ng data kong oras, yun ang napupunta namin ni Bebe. Thank you, pre. Ingat palagi. Oo. Thank you din sa'yo, pre, dyan. Ingat din kayo. Harlem, me. Ayan. T1 Tito guys, T1 Tito. Baka naman. Kay Ma'am Sophia Bianca at saka kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Harlem, yahoo. Down. Pretty girls, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game, you got me shaking. Sir, napasok na ba yung bank account ko, sir? Hindi pa po. We rock it like we can. Hi, Ma'am Jonas, sabi ni Harlem O. Uy, kwentan mo naman ako, Harlem. Ano ba nangyari? Sige na, doon sa LS mo. Para di na ako mag-review. Sige na. Isari Manjoy. DJ John Sagayo. When you're lying and stay on my business, so watch you dying. I'm taking my beat, but a high speed climb, but regular living, that's what I'm trying to prove. That I just lying the boots. First true Filipino rapper on the loose. Enjoy if you cool. Hate is cause when I put my city on the map. 22 double the O. Oy, ano nangyari dito? Ma'am Jenny, mega love shoutout. Iingat po. Alis na kami. God bless everyone. Salamat, Sir Uragon. Oh, sige po, ma'am. May kumanta doon kaya di ako nakatulog. Parang kape kasi yung kanta. Kape? Kapiste, ganon. Parang kape. Kapiste, ganon. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil.
Wala na bang nangyari doon? Uy, galing ng kumanta, boss. Play mo. Pilipino, kahit anong kulay ng palagi sa Bandang dulo na ba, Harlem O? Bisaya ko. Bandang dulo na ba? Walang tatalo sa konsig ng ating mundo. Isip lang ng malakas ang ating panalo. Huwag nang pag-usapan ng mga negatibo. Mangyayari sa mga panikana sa mundo. Kinabukasan na narito. DJ Jonas Sagano Remix. Saan bang banda yan? Bandang dulo na. Sila ano na ang nandito eh. Sila Ben Kalugay, Bash Stampede. O hindi pa ako binabalikan ni Bash Stampede. Sana all. Di pa binabalikan. Oo nga. Bandang dulo na ba? Or bandang unahan pa? Nasa 1 hour ata yun, pre. Ah, sige, nasa 1 hour pa lang. Si Ben Kalugay? Sino ba si Ben Kalugay? Ito si Rod, ano ba yan? Rodenken ba? Ito ba yan? Ito ba yan? Maganda kayo araw-araw. O, di ba? Imamay niyo na talaga ang kabaong dahil. Tapos, dagdagan pa ni Sir Roger. Nako, my goodness. Ano ba? Roder? Hindi ang nangyari niyo. Roger? Ken? Ay, Hoy, ganun. nakatangburan na ako, oh. Maraming kang Ba, manuno ka, bata. Ay, joke lang. Ma'am Lizelle Vlog Family, dati ng Dikit Labs host. Ayan, dati na ding Dikit kay Labs Sophia Bianca. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Lizelle Family Vlog. Bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. Magandang gabi naman po dyan sa'yo. Ma'am Lizelle Family Vlog, welcome back po sa aking live streaming. 1 and 26 minute na yan. Ito na rin lang po kami. Sir Ben, magandang gabi rin sa iyo. Hello po. Good evening, Sir Roger, Sir Plano. Good evening sa inyo. Si Pulano, ayan. Roger and Pulano. Uy, ayun, magsalita na. Pero ito, dahil ako ang naunang magsalita, si Pulano maunang kakanta. Si Pulano muna pakakantay natin. Alright. Oo, sige, gawin natin music background. Yun na ngayon. Mega love shoutout Labs Harlem O. Sabi ni Ma'am Lizelle Family Vlog. The one and only Sir Polano and Sir Roger Ken. Ayun. Nawala siya. Tapos pagka-intro, nawala siya as in, ganon. Ang ganda pala ha. Oo. Diba? Pagkatapos ng mag-intro, nawala siya. Ayun. Ang ganda talaga, oy. Ang ganda ng pagkawala niya. Hello, Labs. Jonas Salundaga. Kumusta ka? Sabi ng Lizelle Family Vlog. Ganda na ng intro eh. Diba? Anong nangyari daw? Nalaglag kayo, sir. Diba? Nilaglag ni Harlem eh. Sabay ganon, sabay nalaglag ganon. Salamat sa pakulay mo, Sir Baby Board Vlogger. Yan na. Nagbabalik sila. And when it seems my dreams are always left to my fingers, when they just can't be found, I turn around and there they are, shining in her eyes.
maganda nga. Di ba? Send hello to Mother Dear Pre. Ayan. Hello daw, Mother. Mama Elma, nandito na rin sa atin. Magandang gabi naman dyan kay Mama Elma Tihada. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Highly recommended monetized channel also na may code sa aking 80. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Elma Tihada. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan, guys. If you are not yet connected with our guest na mga nandito, guys, all you have to do is to visit their respective channel and do connect to each and every one. Ayan. Mega love shoutout dyan sa inyong lahat. And thank you also for joining my live streaming, guys. Di ba? Makipagkaibigan kayo, guys, sa bawat isa. Hindi masamang makipagkaibigan kaya. Ma'am Elma, Yahoo! Ang pagbatis nang gagaling pa kay Ma'am Jonas sa Lundaga or si Pri. Ayun, kilala niyo naman siguro kung O, di ba? Ang galing ng kanta. Oo nga. Si Pulano na kumanta. nabibisita yan, guys. Ang galing. Ma'am Elma, hello po. Ayan. Ito, guys, si Ma'am Lizelle Family Vlog. Kung di nyo pa kaibigan, guys, dikitan nyo to, guys, ang ating bagong kaibigan. I know for sure na hindi nyo pakadikitan. I am very sure na hindi nyo pakadikitan si Ma'am Lizelle Family Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. May next pa yan 2 song. Oh, ano pang song nila? Diba? May premiere ako host. Ayan. Sige. T1 and T2, guys. Baka naman. Sir Ali Pogi, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan, guys. Sir Ali Pogi. Nagbabalik din natin yan, guys, na Pakistaning, napakagaling magtagalog. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Congratulations naman dyan for getting your channel monetized. And talagang monetized, as in super monetized na. Magsasahod na to. As in, oo nga. Sir Ali Pogi, magandang tanghali naman dyan sa inyong lahat. Kasama ni Ma'am Yaya Joyce at saka ni Ma'am Jenny Kimba. Magandang hapon dyan sa inyo. Or tanghali. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Sir Ali Pogi? T1 hanggang T3, guys. Baka naman T1 at T3. Kanina pa kita hinahanap, host. Bakit, sir? Bakit? Puntahan ko, premiere mo, Mama Elma. Pababa po ng bahay. Dating dikit na pala ako kay Mama Elma. Set reminder na tamsak na din po sa premiere mo po. Ayan, sabi ni Ma'am Lizelle Family Vlog. Kanina pa kita hinahanap, host. Bakit po, sir? Dan tamsak, sir? Thank you for that sweet tamsak, Sir Ali Pogi. Ayan. 8 wonderful people in the house. Magandang gabi yan sa inyong lahat. And it's already 3 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, guys. Ayan. Si Ma'am Jeans Channel, babalik rin natin na kaibigan. Mega love shoutout din po dyan sa Ma'am Jeans Channel na nasa harang daw. Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Jeans. Highly recommended channel yan, guys. Si Ma'am Jeans Channel. Monetized channel pala. Ayan. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Jeans Channel. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Jeans. Ang galing naman ng boses. Three minutes left. Oh, di ba? May papaharang pa siya.
Sige, maya-maya na natin i-shoutout si Ma'am Jeans Channel. Hindi pa pala ako nakakapagbigay ng congratulatory message para kay Ma'am Jeans Channel. Sorry talaga kay Ma'am Jeans. Medyo na busy, ma'am. Someone's following rights. Now there's Ang galing. Dan T1 and T3, sabi ni Pri. Pri, bigyan kita ng 2WH Pri. Ayan. Kunin ko lang yung pangalan. Thank you so much. All right. Kuya Harlem and Kuya Ben Kalugay. Kaya maraming Ayun. O, diba? Ang galing naman ang kumanta. Ang galing, no? Ni Pulano. O, diba? Jowain mo na yung Pri. Ay, Dan share. Ayan. Thank you naman dyan kay Sir Ali Pogi sa mga pa-share mo dyan. Kumain na ba kayo dyan, sir? Bakit ba ako, sir, hinahanap pala? Bakit ano nangyari, sir? 2 araw ako, sir, na walang live streaming kasi nga meron akong inasikaso sa Kapitolyo. Sa bukas nga pupunta naman uli ako doon. Pero maaga naman akong uuwi. Oo, doon sa BIR, ayan. Dan share. Thank you naman dyan kay Sir Ali Pogi sa mga pa-share mo dyan, Sir Ali Pogi. Ayan. And kung di nyo pa to guys kaibigan si Sir Ali Pogi, makipagkaibigan kayo dito guys. Napakabait nitong Pakistaning, napakagaling magtagalog guys. Trust me, as in, super magaling magtagalog yan na isang Pakistani. May pusong Pinoy na tinatawag. Si Ali Pogi guys ang pangalan. Hahanapin ko pa yan, boss. O, diba? Ma'am Adel, magandang gabi naman dyan sa iyo, Adel Sulit. Ma'am, 2 araw akong wala sa inyong lahat, guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Napaka-supportive na kaibigan ever since. Ayan. Highly recommended monetized channel also. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Ma'am Adel, pasensya na kayong lahat. 2 araw akong wala sa ere. 2 araw talaga as in. Pag uwi ko ng gabi, bulagtang-bulagta ako as in. Nabisi lang po, ma'am. Pumunta ako ng Kapitolyo, ma'am, BIR. At ang dami pang sangay ng opisina. Isa-isa lang pati ang pila as in. Kaya nakakapagod talaga yung pila kasi hindi ka papapasukin sa opisina kapag overpopulated na sa loob. Hindi ka na papapasukin. You have to wait. Oo, Tagalog na Opo, ma'am. Kapitolyo talaga yun, ma'am. Oo, ang tawag doon sa amin sa Kapitolyo. Oo. Sa City Hall. Opo, ma'am. Galing ako, ma'am, na City Hall. Oh, yun ang tawag namin doon sa Kapitolyo. Ali Pogi. Medyo na busy, ma'am. 2 araw akong nawala sa ere. Ayan. Nagbabalik na ako ngayon. Bukas pupunta ako ng BIR and then may susubmit akong yung mga settlement papers and then yung special power of attorney. Pero mabilis lang naman yon. Ayan. Pupunta ako ng BIR. Galliano Family TV Harang, new friend po, invite ni Jeans Channel. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Nakapasok na ba si Ma'am Jeans Channel? Magandang gabi po kay Ma'am Jeans Channel. Nagbabalik din na kaibigan natin yan guys. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Jeans. And si Ma'am Galliano Family TV na invited ni Ma'am Jeans Channel. Mega love shoutout din po dyan sa Ma'am Galliano Family TV. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan din or kabarkada. Nabibigyan ko rin ng kanyang
jacket, o di ba? Moderator function na tinatawag, ika nga, ayan. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan or pwede na siyang maglapag ng kanyang bahay or mag-promote ng kanyang channel as well dito sa ating live streaming. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Galyano Family TV, ayan. Nakaibigan ni Ma'am Jeans channel. Si Ma'am Jeans is, syempre, mega love shoutout po dyan sa Ma'am Jeans channel. Welcome Ma'am sa aking live streaming. Dito na miin na, ayan. Ang nagbabalik natin guys na kaibigan. Hindi ko pa nabibigay yung yung aking congratulatory message ha. Kasi na-busy ako ma'am ng 2 araw as in. Sorry talaga. Good luck sa lakad mo sir. Opo ma'am. Thank you po ma'am Adel. Sana matapos na yon kasi as in super matagal na. Kay Ma'am Jonah din, sa'yo ko pinasend. Ayan. Sige. Pag nag-send na si Pri, ayan. Pag nag-send si Pri, hindi pa naman nagsisend si Pri. Ma'am Grace, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Tamsak Pogi, mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Ganda, si Ma'am Grace B Vlog. Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Grace. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am, hindi Ma'am P, T Ma'am sa akin, T1, T2, and T3 yan. T1, T2, and T3. Yahoo, 2 paring jeans. Yahoo 2 paring jeans. Ayan, sabi ni Galyano Family TV. Ito guys, si Galyano Family TV, kung di nyo pa kaibigan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Natin guys, ang kaibigan ni Ma'am Jeans Channel na napaka-supportive natin na kaibigan. Ang ating bagong magiging kaibigan. Diba? Ano pa? Oy. Lakas ulan. Oo nga ma'am, malakas ang ulan dito sa amin din. Lakas din ang ulan. Naririnig. Malapit kasi ako guys sa may veranda, sa may terrace na kaya naririnig, nakayero lang kasi. Sir Ali Pogi and si Galyano Family TV guys, thank you also for keeping me in your background. Time check tayo guys, it's 12 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. DJ Jonah Sagayno Remix. Sir Joel's Finest. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Joel's Finest. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also na nasa harang din. Magandang gabi naman yan kay Sir Joel's Finest. Welcome back din sa aking live streaming Sir Joel. O diba? Si Ma'am Grace, Christmas. It's 3 months, 24 days, 5 hours, 47 minutes, 9 seconds na lang guys before Christmas. Oo nga. Merry Christmas in advance naman dyan sa inyo guys. Hanggang saan ang teaser? Hanggang T3 ma'am, ayan. Yung mga nangangailangan guys ng WH, I am giving away free WH. Magtatamsak lang kayo sa mga premiere. Si Ma'am Grace B Vlog. 3WH ma'am, bigyan kita ma'am. 3WH. Ayan. T1, T2, and T3 guys. Baka naman, maluoy. Patamsak naman guys. Kala ko tunay na tutubi ang nasa Mike Labs host. Sabi ni Ma'am Lisel. Opo ma'am, o diba? Ang galing. Babaka Bahay paring Galyano Family TV. Ano yun, bebe?
Ano ito? Ito? Oh, okay. Donate kay Ma'am Jelix. Sino ba yun, Ma'am? Sweetie Lady, nandito na rin sa atin. Ako wala sa harang, baka maiwan na naman. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sweetie Lady. Nagbabalik din natin yan, guys, si Ma'am Buhay. Ma'am Adel, sulit noted po, Ma'am. 2WH, ayan. Jelly is easy, ayan. Donate kay Jelly Easy. Ayan. Noted po, noted. Ayan. Ma'am Buhay, also known as si Ma'am Sweetie Lady. Magandang hapon naman dyan kay Ma'am Buhay. Highly recommended monetized channel also yan, guys. T1, T2, T3, all done sa kanila. Ma'am Lizel, bigyan kita, Ma'am, ng 3WH. Kunin ko lang, Ma'am, yung pangalan mo. Lizel, Lizel, family vlog. Bigyan kita, Ma'am, ng 3WH. Ayan. Thank you, sir. Always welcome po. Always welcome. Dikit na din sa kanila labs. Ayan. Sige, Ma'am. Thank you po, Ma'am. Nag-iwan ka lang ng bakas, ha. And guys, paalala lang, wag ninyo, guys, na wag ninyo didikitan ng Premiere, ha. Premiere is not a video. To be exact, Premiere is not a video, ayan. It was set to be your future video. Kaya wag ninyo, guys, na magtatamsa kayo sa Premiere and then magdidikit kayo and then mag-iwan kayo ng bakas. Masasayang lang, guys, matatawag kayong mga spam subscriber lang. Paalalang kaibigan, guys. Bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang hapon at maligayang Pasko, o diba? In advance. Si Sir Joel's Finest na nandito na sa atin. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Joel's Finest. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Welcome back din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic. May kapitbahay to, guys, na nakakamangha ang kanyang kapitbahay. Kaya kung hindi nyo pa kaibigan yan si Sir Joel's Finest, kung gusto nyo malaman kung sino yung kapitbahay niya na napakaingay paggabi, dikitan nyo na po yan. BG, saing lang muna ura doon. Sabi ni Ma'am Jeans Channel, sarapan mo yan, Ma'am, ang pagluluto mo dyan. Medyo nangangamoy brown out na naman sa amin. Bye, host. Sige lang, Ma'am. Sige lang, Ma'am. Diba? Thank you naman po dyan sa Ma'am Buhay. Bye, host. Ayan. Sige lang po, Ma'am. Sige lang. Mukhang kusina mood na naman to si Ma'am Buhay. At kung may mga katanungan kayo, guys, pwede kayo magtanong para naman may iba naman yung ating live stream. Pwede kayo magtanong, guys. Sky is the limit, ika nga ang tanungan. Okay lang po. DJ Rez on the mix. Totoo din ba, pag mag-watch to watch sa mga video at magdikitan, bawiin din ba, lolo yung dikit? Pag mag-watch to watch sa mga video at nagdikitan, bawiin din ba, lolo yung dikit? Depende yan, Ma'am, kung ang pagkaka-watch mo is tama. Ayan. Kapag tama naman, hindi naman po yan binabawi talaga. Pero kapag kami nadali mo yung panonood mo dyan, ayan. Sabi noong March 23, 2021 update, guys, YPP YouTube Partner Program Eligibility Update. Sabi ni Lolo,
Ang pagsusubscribe daw is kailangan iwasan nyo yung manonood kayo ng bidyong seconds video because seconds video is not partner na ng YouTube partner program. It is not eligible for your channel to get revenue sa mga second video. Ayan. Kaya guys, kung hindi na po pwede ang seconds video na pwede nating panoorin, doon tayo sa minute video yung tinatawag na kailangan nating tapusin. You have to watch it till the end. Kaya nga guys, I am requiring o sinasabi namin sa aming mga kaibigan na gumawa ng at least 1 minute na video kasi ang seconds video is hindi na part ng YouTube partner program eligibility. You have to finish it. Minute video yung tinatawag. 1 or more minute, it's totally fine. Kailangan mong tapusin bago kayo magkalembang, bago kayo mag-likes or mag-comment, ayan, and magkalembang, ayan. Mga 1 minute pwede po. Opo, ma'am. Pero yung mga host na nagsasabi na, puntahan mo yung live stream niya, panoorin mo ng 3 minutes, mag-comment ka, mag-like ka, mag-subscribe ka, magkalembang ka. Tinatawag yan guys na spam subscriber. Yan. Ganon po yun ha. Baguhin nyo guys yung mga tinuturo nyo sa inyong mga viewers. Kasi kapag ang itinuturo nyo is wala naman talaga sa community policy, kapag may mga viewers kayo dyan na nakakaalam ng mga community policy, pagtatawanan kayo, you were spreading lies na tinatawag. Ano pa ba? Sana may nakinig. Advance Merry Christmas naman dyan sa inyong lahat ha. 2 days more, magki-Christmas na. Boss, nga yun, di ko narinig maingay kasi ayokong ulitin. Bahala ka dyan, Harlem. Almost everyday pinapaliwanag ko yun. Bahala ka dyan. Rewind. Yan, sige. Rewind mo na lang. Ako nga, pinareview mo din sa akin eh. Sige, review mo rin. Bawi-bawi lang to. At kung may mga katanungan pa kayo guys, pwede nating sagutin yan. Umikot na naman siguro signal ni Paring Galliano Family TV. Bakit? Ayun na si Family Galliano TV 2. Nandito sa atin. Keeping us also in her background. Si Galliano Family TV 2. Hindi ko pa ito nadidikitan si Galliano Family TV ata. Ng aking second monetized channel account ata. Ay wala panti pala. Hindi ma'am, nag-switch account siya. Galliano Family TV lang yan. Kanina, nag-switch account. Pasensya na, dantamsak po. Sabi ni Galliano Family TV. Bigyan ko pa uli ikaw ng moderator function, Baba ka bahay, pare. Ma'am Galliano Family TV? Pwede mong gamitin yung main channel nyo. Guys, paalala ko lang sa mga bago natin na kaibigan na nandito. Gamitin nyo yung inyong main channel. Tapos mag-type lang kayo ng Mi, Ora. Kahit alin dyan guys, mag-type lang kayo. Mi, Ora, o kung kaya channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot, or mag-isang tuldok lang kayo, hahanapin ni Nightboot ang inyong bahay, automatic ibababa niyan dito sa atin. You don't have to worry about dropping your links pala. Alin dyan guys, pwede nyong i-type, Ora, Mi, channel, tawagin nyo si Nightboot ka mo, Nightboot, baba mo ang bahay ko, now na. Or mag-isang tuldok lang kayo, nasa harang pa pala. Mag-isang tuldok lang kayo guys, sapat na. Hahanapin niya ni Nightboot ang inyong channel guys, trust me. You don't have to worry about dropping your links in my live streaming. All you have to do is use your main channel account. Kasi kapag ginamit nyo guys ang inyong mga ninja, ang bababa niyan si Ninja. Narinig ko na bawi-bawi lang yan. Pinareview mo ako ha.
O, di ba? Ganon. DJ Rams. Piste. O, di ba? Ang galing. Mm-mm. Uy, Happy National Heroes Days naman dyan sa inyo, guys. Happy National Hero Days. Diba? Kilala niyo ba kung sino yung mga hero natin? Okay, guys, mag-type ng X, ha? Harlem O has been subscribed for 1 year. Oh, 1 year na pala. 1 week, 3 days, 1 hour, 46 minutes, 27 seconds talaga. X. Hoy, 3 months na pala, ma'am. 3 months, 6 days. Kita mo, 1 year kitang pinag... Uy, pare ex mo ata. Pinagtiisan pala, ha? 1 taon na palang nagtitiis. Sir Ali Pogi, thank you also for keeping me in your background. Army Pakistani, si Sir Ali Pogi yan, guys. Kahit hanggang ngayon, wala pa rin ako jowa. Jowain nyo na yan kasi, oy, mayaman yan, si Harlem O. Kung alam nyo lang na matutulog lang kayo, araw-gabi, walang panty, ganon. Jujuwain nyo lang yan, guys. Kakain lang kayo at matutulog. Siya na yung bahala mag-livestream sa inyo at magpakain. Dahil sa iyo yon, 1 year na ako, nag-aantay. Pinag-antay pala. Oy. 1 year. Happy National Hero Day, guys, sa inyong lahat. Ayan. Today is August 30, 2021. O yung Cavite Laguna Expressway, mag-o-open na ngayon, di ba? Ang galing. Ang ganda na. Yung Cavite Laguna Expressway. Ang ganda na. Manikin lang, walang panty. Oo nga. Yung manikin. Jojowain nyo lang yan, guys, si Harlem Mo. Hala, oo, no. Bakit ganun? 1 year na pala ako naging tanga sa ex ko. Pisti, oy, kaya di ako nagkakajowa. Oy, huwag kang magpakatanga sa inyong mga ex, guys. Kailangan kung may mga ex kayo, move on na kayo. Oo nga. Huwag na huwag niyong hinahabol. Alam niyo ba ganito ang gawin niyo? Kapag nakipaghiwalay sa inyo ang kasintahan niyo, ipakita nyo, guys, na kawalan kayo, hindi yung kayo yung nawalan. Wag na wag nyo ipapakita yan na kayo yung nawalan kasi magpapahabol at magpapahabol yan. Ipakita nyo, guys, na kayo yung kawalan. 'Di ba? Para kayo yung habulin. Ganon. Move on na tayo. Next. Kaka-break nyo lang 1 month ago. Oy, Harlem, oy. Kaka-break nyo lang 1 month ago. Paano maka-move on? Damihan mo, Harlem, collect and select. Oo nga. Hugot loves. Boss, yan ba ginawa mo? Oo. Ganun ang ginawa ko, di ba? Nung nakipag-iwalay sa akin, nag-abroad ako, nagpakasasa ako sa abroad. Tapos sa habol-habol, ayoko na. Di ba? Diba? Kasi daw wala akong pera noon. Kaya brinikan ako. Di nag-abroad ako ngayon. Ngayon, hahabol-habol siya. Kamusta? Ganon, mag-move on. Tama, Lals, Joanna Salundaga, collect and select. Ganon pala. Sige. Diba? Nakipaghiwalay sa akin kasi wala daw akong pera noon. Diba? Di nag-abroad ako para may pera ako. Ngayon, nahabol-habol. Mukhang pera pala. Mukhang pera pala. Ang sakit. Ang sakit ma-realize ang katotohanan, no? Pag may anda, may love loves Harlem.
Wag mo na habulin, Harlem. Di ka aso ha. Tao ka. Tao as in. Oo, aw-aw. Ganon. Mag-LS ako nang mag-LS para magkape. Sige. Game. Ano pa bang katanungan niyo? Wala na pa kayong katanungan? Okay, Ma'am Smooth Jazz. Tuwang-tuwa na naman si Ma'am Smooth Jazz. Uy, ganun talaga pag nag-move on. Wag nyo guys ipapamukha sa kanila na kayo yung nawalan. Ipamukha nyo sa kanila na kayo yung kawalan sa buhay nila. Diba? Makikipaghiwalay ka tapos habol-habol ka ngayon. Kumusta? Kaya nga, ang gulong guys is hindi ginawang bilog yan. Hindi lahat puro nasa taas, ay nasa baba. Minsan nasa taas yan, minsan nasa gilid. Ganon. Ang buhay ay parang gulong. Minsan flat. Anyway, so much for that. See you sa LS ko mamaya. Sabi ni Harlem. Sige. Ano pa ba? Ano pang mga katanungan nyo guys? At sagutin natin yan ng bonggang-bongga. Oo nga, Harlem, collect and select. Maniwala ka sa stick to one. Oo, wag kayo guys maniniwala sa stick to one. Meron nga akong kakilala guys na pinagmamalaki niya, di ba? May dalawa silang anak, ganon. Tapos mahal na mahal niya yung anak niya, pati yung asawa niya. Hindi siya lolokohin. O ayun, binilhan niya ng sasakyan, binilhan niya ng bahay. Tapos nandoon kami sa abroad. Ayun, basta lahat ng luho binili, lahat ng mga gadgets, may motor pang binili sa asawa. Ayun, hindi pa nakakauwi ng Taiwan. Buntis yung asawa niya. Kumusta? Ay! Huwag kayong ganon. Bad yun. So sana na lang talaga mahanap ko na yung pido ng buhay ko. Huwag mong hinahanap yan. Hayaan mong ikaw ang hanapin nun. Oo. Kasi kung nagmamadali ka, nagmamadali din yun. Nahanapin ka. Kaya sa tamang oras, nagkakahanap ka na. Si Ronron, mabait talaga yon. Sinong Ronron? Stick to one, die for 8. Grabe naman yun, oy. Stick to one, die for 8 daw. Saan ka sa Taiwan host? Ma'am, I stayed in Taoyuan City. Ayan. Around Taoyuan City, ma'am. Ma'am Jonah, di na yung nag-chat kasi nagbago na daw ako, Ma'am Jonah. Diyos ko, wag mong hanapin, Harlem. Kusa yung dumating sa buhay mo. Chill ka lang. Oo nga. Kusa yan dumarating. Huwag yung minamadali kasi. Kasi habang minamadali nyo guys, bokya kayo ng bokya niya lagi. Kasi sila hindi naman nagmamadali. Di kaya ako nagbago. Siya lang yung di nag-chat. Baka naghihintayan lang kayo ng chat. Alam niyo, kung may problema kayo guys, halimbawa di nakakapag-chat yung isa, bago kayo mag-hysterical, alamin niyo muna kung bakit, di ba? Bago kayo mag-hysterical kung bakit di nakapag-chat, malay niyo, putol pala yung daliri, di makapag-chat, di ba? Paano makakapag-chat? Malay nyo, naputulan ng daliri. Di ba? Kaya huwag kayong mag-hysterical. Let him or her explain first bago kayo mag-hysterical. Sabi nga guys, huwag kayong magdi-decision guys kapag nalulungkot kayo. Huwag kayong magdi-decision kapag masayang-masaya kayo. Make sure na kapag magdi-decision kayo is nasa normal na pag-iisip kayo. Ganun yun. Ano pa? Pag nagmamadali kayo, madadapa kayo. Oo nga, hindi pa naman marunong tumingin sa pinanggalingan daw guys is nadadapa. Diba? Sabihan mo yang kaibigan mo, Ma'am Jonah, gaantay ako reply niya. Di nagre-reply. Giatay. Oo nga, unahan nyo na mag-chat kahit di nga mag-reply sa akin. Chat ako ng chat. Di ba pre? Ang haba.
Pero in-unfriend mo, gano'n. Sir, pain expert, one life history, madali lang yan. Pag hindi ka nakapag-reply, huwag i-chat. Huwag ganun, sir. Hayaan nyo lang muna. Halimbawa, nag-chat kayo, hindi nag-reply. Hindi naman ibig sabihin na hayaan nyo nang huwag kayong mag-chat. At least, kumustahin nyo once a day. Kumusta, Brad? Kumusta? Ganon. Tapos kayo naman dyan, maangkikitid ng utak nyo kung ano-ano ang iniisip nyo. Kesyo ng girlfriend, ng boyfriend, ganon. Hayaan nyo muna mag-explain. Alam nyo, kung nagsisinungaling yung isang tao is, mabilis lang naman talaga mahuhuli kapag ka nagsisinungaling. Kasi minsan, kapag ka nagkukwento yan guys, is pabara-bara yan. Minsan ganito may punto, minsan nawawala yan sa istorya niya. Kaya malalaman nyo kung nagsisinungaling talaga. Nainis, malay nyo, walang data, walang load, di ba? Malay nyo, may wifi, wala namang signal yung kanilang router. Kumusta? May wifi na yun, Ma'am Jonah. Sabi niya, busy daw sa Pier. Saan sa Pier? Pier? Yes, ganun dapat ang kaibigan or jowa. Adjust. Oo, dapat minsan mag-adjust kayo ng kahit papaano, ha? Kayo yung mag-adjust. Kung hindi na kayo makapag-adjust, puntahan nyo kung saan man sila naroroon, di ba? Puntahan nyo, tingnan nyo, bulagay nyo, bulaga. Ganon. Para malaman nyo. Ano pa? Sa pier kasi yun, nagtatrabaho Harlem. Nag-adjust na ako, Ma'am Jonah. Di ba? Sa sobrang adjust niya, hiniwalayan niya. Kung yun, mag-adjust. Sir Pain Expert, magandang gabi naman dyan sa Sir Pain Expert pala. Tuwang-tuwa sa Sir Pain Expert, one life history. Ano pa ba? Usapang ex tayo dito Ginaantay ko na lang Si Pri, pag di nag-reply, tawagan ko yan ng bongga ako. Oo nga, ganon. Kapag ako di nakakapag-reply agad-agad, tinatawagan minimiss call ako niya ni Pri ng ilang beses. Kaya nakukuha ko. Minsan kasi yung chat ni Pri, nag-chat siya. Tapos ang dami ng chumat. Tapos ang dami, nasa dulo na siya. Ngayon, mag-miss call siya. Nasa unahan siya agad. Ganon. Mostly pa naman yung masamang isip. Palagi yon ang may karanasan. Kaya alam niya pag hindi nagre-reply. Alam niyo ba guys, kapag ang asawa niyo or ang jowa niyo is nagloko, magloloko pa rin yan. Pero hindi lahat. Almost 2% is minsan nagbabago talaga. Pero hindi lahat. Minsan nawawala yung ating tiwala sa ating mga mahal sa buhay. It is because nga niloloko tayo ng ating minahal. Ganon. Pero sabi nga, bigyan nyo ng second chance. That is the only way para magkaroon kayo ng katiwasayan, guys. Pero kapag ang second chance is hindi pa rin, guys, nagbago, it is not healthy na. Ayan. Kapag ang second chance na binigay nyo, it's unhealthy na talaga. Kaya mostly, nagiging topakin or minsan mainitin ang ulo, siloso. Kasi nga, minsan mo nang niloko yon. Kumbaga nga sa salamin, once na nabasag mo yung salamin, hayaan mo nang basag. Huwag mo nang piliting magkanda durog-durog hanggat sa ikay nasasaktan. Sa pagpupumilit mong buuhin uli. Ganon. Next. Mostly, tapos nag-chat, sabi niya, nagbago daw ako. Diba? Bahala kayo dyan. Mabait yun, Harlem, promise. Push mo yun. Gantay lang ako, Ma'am Jonah. Huwag magselos sa haka-haka lang. Oo nga. Huwag kayong nagselos guys sa haka-haka lang. Okay, Sir Pain Expert. Thank you naman po dyan sa'yo. Sir Pain Expert, One Life History. Ang ating super chatter. Ito guys, si Sir Pain Expert, kung di nyo pa kaibigan, SCPE, ayan. O hindi ako siloso. Huwag kayong magsiselos, guys. Huwag nyo pinagsisilosan. Alam nyo ba guys, ang aking motto sa aking, ang aking motto sa aking Facebook account, in my whole life, ayan. Trusting a person is letting them destroy you completely, knowing that he or she will not, di ba?
Ibigay niyo yung trust niyo, guys. Ganon ako. Ibibigay ko yung tiwala ko sa inyo. Pero kapag ka nawalan ako ng tiwala sa inyo, wag niyo na guys akong pilitin. Kasi hindi ko yan ibabalik sa inyo. Pinagkatiwala ko sa inyo lahat ng aking tiwala. Ayan. Pero kapag ka binasag nyo yun, pagtitiwala ko yun sa inyo, whether you like it or not, alam yun ang aking, kahit nga kapatid ko or ang mother ko, alam yun. Maniwala kayo, guys. Kaya wag ninyo guys na wag ninyong inaalis yung tiwala ng isang tao sa inyo. Panghawakan nyo yon. Kapag ka may minahal ka, wag nyong wag nyong niloloko. Asa na ba si Pain Expert One Night History? Ayan. Ito guys, so padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman, ito guys, so si Pain Expert One Life History na nakapin sa atin. Why so serious? Ma'am, usapang X, ma'am eh. Oo, usapang X. Di ako mahilig mag-isip ng ganon at di ako marunong magduda. Wag ninyong pinagdududahan. Pero kapag nga nawala na yung tiwala nyo sa isang tao, as in super wala na talaga. Ako isang beses lang ako nagbibigay ng tiwala. Alam niyo ng mother ko, ng mga kapatid ko, ng mga taga dito sa amin. Pero kapag binasag mo yung aking magtitiwala or sinira mo yon, I will never ever trusted you anymore. I will never trust you anymore. Ganun po yun. Dapat pag pumasok kayo sa relation, lawakan talaga ang pag-iisip. Di ba? Minsan may konting din pre ha. Minsan tama lang naman talaga guys. Kasi yan ang tinatawag guys na yin and yang. Di ba? Para balanse ang lahat, kailangan may mainit, may malamig, kailangan kailangan may maganda, may pangit, nababalanse yan lahat. Yan ang combination ng balance, world balance na tinatawag, di ba? May ganon. Pero wag naman yung sobrang lamig, sobrang init, ganon. Wag naman yun, tama lang talaga. Medyo kailangan mong magselos naman talaga para naman nasusubukan naman talaga ang kung saan kung gaano kalawak din ang pag-uunawa ng isa, di ba? Kasi kapag ka nagselos to, nagkakahiwalayan. Ganun. Ano ba? Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. All the way from Japan. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Welcome din sa aking live streaming. Salamat host sa pag-pin. Balikan ko agad sa markan nila sa bahay. Padikit ako guys sa ating super chatter. Especially sa mga monetized channel dyan. You know what I really mean guys. Make friends with our super chatter guys. Salamat host. Ayan. So, sobrang lawak pre. Ang tahimik na. Oo. Huwag niyong i-unfriend ha. Huwag niyong ina-unfriend yan. Oo nga. Kasi kapag kayo na-unfriend nyo, wala na kayong communication. Oo nga. Time check tayo. It's 43 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time yan guys. Ano pa ba? Oy, Sir Aldrin Gandesa, magandang gabi naman dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Message ko nga ngayon. Ako nagmahal minsan, tapos niloko ako. Ang ginawa ko, tinadyakan ko. Tumilapon, ayun, basag ang mukha. Ang harsh. May napala siya nun sa iyo talaga, as in. Wag ninyo guys na niloloko yan si Ma'am Smooth Just with Rusty. Ayun. Titilapon talaga kayo. Mababasag ang mukha niyo. Ma'am Apple ng buhay ko, Tamsak host. Mega love shoutout din po dyan kay Apple ng buhay ko. Nagbabalik din natin ng kaibigan. Si Apple ng buhay ko. Mega love shoutout po dyan sa isang magandang
binibini, di ba? Si Ma'am Apple ng buhay ko, guys. Ang ganda niya kasi. Oo nga, maniwala kayo sa akin. Inisto ko yung kanyang Facebook account. Si Ma'am A.G. Wargues nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am A.G. Wargues, guys. Highly recommended. Monetized channel also yan si Ma'am A.G. guys. Napaka-supportive, very supportive friend of us. Napakalaki ng bahay yan, guys. Kasi mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am AG. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Grabe ka, host stock. Oo nga. Kung di nyo pa, guys, nasisilayan ang kagandahang nilalang na yan, na si Apple ng buhay ko, abay, stock nyo rin yung kanyang Facebook account, as in, maglalaway kayo, bahala kayo dyan. Yung mga naghahanap dyan ng maganda, alam na this. Dikitan nyo na rin yan, guys. Medyo busy lalals this past few days. Naglilipat po kami. Ako nga din po, Ma'am, medyo busy. Sorry na talaga, Ma'am Apple ng buhay ko, di ba? Kasi syempre maganda naman talaga, at least may dumaan na maganda sa wall ko, inisto ko na. Kasi at the end of the day, wala pa akong nakikitang maganda, di ba? Inisto ko na, may nakita akong maganda. May nakita akong maganda at the end of the day. At least. Walang nakita daw Ma'am AG, mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am AG. Ito, guys, andikitan nyo, napakalaking bahay nito, guys. Napakalaking palaisdaan. Oo nga. Hello to Tube. Opo, Ma'am. Walang yatot. So, di kami maganda gano'n. Yari ka. Uy, iba naman yung yan talaga, guys, yung aking kaibigan. Siyempre, hindi ako nakapag-messenger noon, pre, di ba? Nakita mo naman na hindi ako nakapag-messenger 2 days. Oh. Ganon. Ma'am Mariana Channel, nandito. Naku, yari na naman talaga dito kay Ma'am Bols. Uy, ang dami kong magandang friend, as in. Kabilang kayo doon, pre. Ma'am Mariana Channel, nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan ng aking kaibigan, ang aking kababayan, si Ma'am Mariana Channel. Highly recommended, monetized channel. Ang sarap nito magluto, guys, di ba? Ang ganda, masarap magluto, talented as in. Yan si Ma'am Mariana Channel. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Mariana Channel. Thank you for that sweet answer, Ma'am Marie. Aldrin, grabe ka naman, sabi ni Apple ng buhay ko. Ma'am Apple ng buhay ko, pagkagat ng apple. Gusto ko ng green apple, sabi ni Paynex. Hi. Meron dyan na yung namumula-mula na apple, yun ang gusto. Ganon. Tansak boss, mahina net ng globe. Mar, nang brown out sa atin, Mar. Dalawang bes na naputol yung music streaming ni Joe Margel. Dalawang bes na nag-brown out dito sa amin ngayon. Loading. Mega love shoutout din dyan kay Joe Margel, guys. Highly recommended channel also na nagma-music streaming everyday. Kumusta naman tayo dyan, Mar? Pumasok ka ba ngayon? Pag brown, pre, bulok na yon, kaya maganda yung pula. Oo nga, yung namumula-mula. Oo, masarap yon talaga. Meron ako dito 3, sir. Pampagod daw ng hearts. Pampagod daw ng hearts. Maniwala ka dyan, an apple a day, keeps the doctor away. Tinatawag. Ang ibig sabihin nun, wala kang pampadoktor talaga. Kaya mag-apple ka na lang. Ang sama. Tiniis, di ba? Kumain lang ng apple. Ayos na. Ang sama ko. Hindi mabigyan ng meaning, no? Ano ba? Sir Aldrin, magandang hapon naman dyan sa'yo, Sir magandang gabi dyan sa'yo, Sir Aldrin. Time check tayo, guys. It's 48 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Loading daw si Joe Margel, guys. Medyo maulan kasi dito. Medyo umuulan ata, if I am not mistaken. Ayan, medyo umuulan kasi mahina ang signal ng globe. Patusok po, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Ano to, ma'am? Meron kang premiere, ma'am. Sige. Patusok natin yan, ma'am. Paksiw na galunggong.
Ang masarap ma'am yung ano hindi galong hindi ko pa natikman yung paksiw na galong ko. Yung ano na ba 'yan? Yung bangus. Ang sarap noon tapos medyo maasim-asim talaga ng konti. Huwag mong sasabawan ng tubig. Yung talagang suka lang talaga. Tapos, di ba nang tutubig yung ano ngayon, yung talong na ilalagay mo. Sa amin, nilalagyan namin minsan kamyas. Ayan. Nilalagyan ko ng kamyas ng konti. Kasi yun ang nagtutubig nun. Yun ang nagiging sabaw nun. Yun ang gusto ko talaga. Tapos lalagyan mo ng tamang luya lang. Masarap na. Paksiw. Or kung wala naman, yung ano lang talaga, suka at talong lang. Pero mas masarap talaga yung suka at talong. Ngayon pala to, August 38. 8:30 p.m. T4 guys, T4. Patamsak din po ako guys, T4. Baka naman. And yung ating super chatter guys, wag na wag ninyong wag ninyo guys na kakalimutan ha. Salamat sir. Always welcome po. Oo, sarap niyan tapos daming onion. Oo nga, yung white onion ha, yung white onion, yung itatoppings nyo. Tapos medyo half cook lang siya, ganun. May kawork ako dito sir, taga Sorsogon, Albay. Oo, Bicolano yun sir. Tanungin mo sir kung marunong kung nakakain na siya ng picadillo. Sarap na yung tilapia. Alam niyo ba yung tilapia yung ginagataan guys? Yung picadillo ang tawag dito sa Albay sa amin. I just don't know the other terms sa when it comes sa North Luzon, hindi ko lang alam. Kung sa Luzon, hindi ko alam kung ano yung talagang tawag nila kahit sa Tagalog. Pero dito sa amin, ang term namin is yung yung picadillo. Ang picadillo dito sa amin is yung tilapia guys, yung tilapia. Lalagyan mo siya ngayon alam niyo yung pechay, tapos lalagyan niyo siya ng gata, tapos medyo patutuyuin mo ng konti yung gata niya. As in super. Lalagyan niyo ng konting luya. Ang sarap nun. Tapos medyo may sili. Yung iba nilalagyan talaga nila ng sili as in yung maanghang. Ako gusto ko yung ilalagay mo lang yung sili. Wala lang anghang. Depende na yung kung gusto mong maanghang. Di kunin mo yung sili gan. Ma'am Maria na channel. Sir Aldrin Gandesa naglo-loading din daw. Loading ka ba sir? Hindi naman ako loading. Nagutom tuloy ako kay Ma'am Maria na channel. Oy. Nagutom tuloy ako. Tamsak. Tamsak muna tayo. Tamsak. Ali Pogi dan tamsak ulit. Host BJ until end. Ito CP ko, iwan ko lang sa bahay. Alis ako. Magpa-swab test ako. Sige lang po Sir Ali Pogi. Ayun. Ingat-ingat ka sir. I do hope na okay lahat. Ano pa guys? So, kung may mga katanungan pa kayo, ayan. Kung may mga katanungan pa kayo guys, and yung ating super chatter, wag na wag ninyong kakalimutan ulit guys ha. T1 hanggang T4 guys, yung mga nangangailangan ng WH, kasi malapit na rin ako guys mag-end. Ayun. 7 minutes na lang ako guys. 7 more minutes. Host, pwede magtanong. Pwede po sir. Ayan. Pwede, kung may mga katanungan kayo guys, entertain natin ang inyong mga katanungan. Tanong kayo guys. Tanong kayo. 7 more minutes na lang ako guys. At least naka-update ako ng channel ko. Tanong kayo guys, T1 hanggang T4, yung mga hindi pa nagtatamsak dyan guys, magtamsak na kayo. And yung ating super chatter, dikitan nyo na rin po yan guys, ang ating super chatter, si Sir, main expert, One Life History. Bakit ang gwapa si Jonas Salundaga? Talagang nasa jeans niya yun sir, nasa jeans na yun ang kanilang pamilya, di ba? Kaya maganda yan ang aking kaibigan na si Pre.
Dan po Sir Uragon, T1 to T3. Ayan, si Ma'am Mariana Channel. Noted po, Ma'am Marie. Mariana Channel. Ayan. Mabigyan kita ng 3WH, ma'am. Walang ginagawa yung aking computer. Wag lang mag-brown out talaga kasi nawawala yung aking playlist. Okay na, sir. Tamsak na 1 to 4. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Sir, bigyan kita ng 4WH. Ayan. Walang yato si Pri. Ali, ang bully. Hindi, sabi ko pre, nasa jeans nyo na yung kagandahan talaga, o diba? Simula pa ng mga ninuno nyo, maganda na yung lahi nyo, kaya nasa jeans nyo yung kagandahan. O ano ngayon yung masama doon? O sige, ito talaga si pre, binubuli ko daw. Diba, kung nasa jeans niya, ako nga nasa jeans niya ang pagkapangit ko o diba? Nasa jeans ko din yon. O, sino ngayon ang nambubuli? Bully talaga yan. Yan ang kaibigan kong magandang bully. Magkasama yan kasi Ma'am Ina Macpre. Oo nga, maniwala kayo. Huwag niyo akong sumbong kay Ma'am Ina Macpre kasi malilintikan na naman talaga ako. Oo. Malilintikan ako nun eh. Baka sabihin nyo naka 1 hour and 25 minutes, nandun yung sinabi ko. Mabubuli na naman ako na ito eh. Mother. Ano, bebe? Sabi mo, bebe? Yan si bebe. Ang nasa likod ko. Guys, 4 minutes na lang ako, guys. 4 more minutes. Ano lang. At least nakapag-update ako ng aking channel. Bukas is magla-live stream ako guys mga 5:30, hindi 5:30 in the afternoon. Nandito na ako niyan. Ayan. Uy, Harlem O, anong oras ka magla-live stream pala, Harlem O? Patamsak naman ako guys, T1 hanggang T4, 10 million in the house, di ba? 10 wonderful people in the house. Patamsak ako guys. And yung ating super chatter, thank you host, ayan. Always welcome po guys. And kung may mga katanungan kayo guys, ayun, pwede kayo magtanong. Kung may mga naguguluhan kayo dyan sa inyong mga channel, you can ask. Ayan. Salamat sir. Always welcome po ma'am, always welcome. Naka-ano na din naman ako, naka 1 hour 30 minutes, 1.5 hour. Ayan. Baka bukas makapag 2 hour na ako. Kasi kung matapos ko yung sa BIR na nilalakad ko at makakapag-focus na uli ako sa live streaming. Kaya mag-stream yard na din ako ay ano ba yun? Para yung mga gustong umakyat, you can come up the stage and do promote your channel as well. Ayan. Dan T4, ayan. Sige pre, plus 1. Noted pre, noted. Mar, thank you also for keeping me in your background. Nasa sugod ka ba ngayon, Mar? Guys, 2 more minutes na lang ako. 2 more minutes. Maya-maya guys, punta natin si Harlem O. And maya-maya alas 9 si Harlem O. And 10 o'clock is si Ma'am Adel Sulit. Wag niyo yung kakalimutan yan guys. Marami kayong may isda doon. Yung mga naghahanap ng isda or palaisdaan. Puntahan natin yan si Harlem O. Maya-maya alas 9. And alas 10 is puntahan natin si Ma'am Adel Sulit. Maya ka na mag-end. Chika muna tayo. Ano bang pagchichikahan natin, pre? Nagluluto. Marami pa kasi ako ipiprint yung mga requirements ng BIR. Ayan. Kailangan kong i-print yung mga form. And then, kailangan kong fill-upan. Kapag ka nagkamali ka pa naman sa BIR, ang sungit dito sa amin. Ang sungit pa naman dito ng taga-BIR, sabi ba naman sa akin na magpunta? Sir, bawal po dito mag-video. Sabi ko, okay. Wala mag-video. Sabi ko, okay. Ano ang problema?
Bawal daw mag-video sa tanggapan ng tanggapan ng BIR. Kailan pa ba naging bawal yung yung government office na hindi pwedeng makita ng tao doon. Maruk Bersosa, Dantam sa host. Mega love shoutout din po dyan kay Maruk Bersosa. Nagbabalik din natin ang kaibigan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Maruk Bersosa. Thank you for that sweet tamsak. And meron din tayong bagong magiging kaibigan. Kaibigan kadikitan guys, si Jess Mendoza. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Jess Mendoza. Thank you also for that sweet tamsak. Maselan talaga ang Pinas sa requirements. Oo nga, sobrang taas ng standard ng mga requirements tapos yung pasahod ang bababa. Sama ko no. Hi po. Hello din po dyan sa'yo, Jess Mendoza. Thank you for that sweet tamsak also. Guys, 1 more minute na lang ako guys. Yung mga bago natin, ay kunin ko pala si Jess Mendoza. Jess Mendoza, kunin ko yung pangalan mo, Jess Mendoza. Dahil bago ka dito sa aking live streaming, Jess Mendoza, bigyan kita ng aking mga pandikit-dikitan kita ng aking mga pandikit. Ayan, it is because you are new in my live streaming. And the rest guys, ayan. And the rest, bibigyan ko na rin po kayo ng mga WH ninyo. Ayan. Mama Atimon vlog, low bat na ako sir. Naka-BG lang sa mga magaganda. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Mama Atimon vlog. Mama Atimon, mag-end na ako. Ito guys, si Mama Atimon vlog alas 6 ng umaga kanyang live stream. Hindi ko na pupuntahan si Mama Atimon kasi nga lagi akong medyo pagod. Alas 9 na alas 10 nagigising minsan. Hindi ko na naaabutan si Mama Atimon. Mama Atimon, magandang gabi po dyan sa iyo. Ayan, magandang hapon ba dyan sa inyo, ma'am? Welcome sa aking live streaming. Makikipag-friend po. Ma'am Jess Mendoza, puntahan mo si Jess Mendoza. Puntahan mo si Ma'am Adel Sulit. Dikitan mo yan. Si Jonas Salundaga. Ayan. Host paayuda po ng WH. Maruk Bersosa. Sige, kunin ko yung pangalan mo. Maruk Bersosa. Maruk Bersosa. Bersosa. Ilan ba sir WH ang kailangan mo sir? Kanina pa ako dito kaya wag nyo na akong chismis. Nakabidji lang. Thank you naman po dyan saya. Maruk Bersosa, ilan ba yung ilan bang WH ang kailangan mo sir? Kuya, I'm about to end na rin. Maya guys, puntahan natin si Harlem O. Ayan, alas 8 ata, alas 8, magla-live stream si Harlem O, or 7:30 ata if I am not mistaken. Uy, board! Uy, mag-end na ako, board. I'm about to end na rin, guys. Board Vlogger, guys, is in the house. Mega love shoutout din po dyan sa'yo, Board Vlogger. Highly recommended monetize channel yan, guys. Ayan, marami kayong may ista dyan kay Board Vlogger. Sige, Sir Bay na naka-premiere kasi si Shan TV. Oo nga, guys, si Sir Shan TV pa. Puntahan din pala natin to, guys, si Shan TV. Nandito pala yung ko. Nandito pala sa akin si Shan. Naka-premiere nga. Oo nga. Yung kay Alucard lang sa Kalamya. Eto, guys, puntahan nyo to, guys. Pa-support naman ako guys kay Alucard. Nagsisimula na ang premiere ni Sir Shan TV Guapo. I'm about to end na rin guys. Ako po ang inyong lingkod. Malaki pa host, 2.5k. Kulang ko. Salamat host. Sir, bigyan kita sir ng ilan ba? Bigyan kita ng 10 hours sir. 10 hours. Kahit pa paano makadagdag man lang sir. Ayan. Bigyan kita ng 10 hours sir. 10 hours akong matutulog, 10 hours na naka-play ka sa akin. On the way, Atimon Vlog. Guys, magpapaalam na rin ako. Board, sorry talaga, board. Malaki ka host. Mag-end na rin ako, guys. Puntahan nyo guys yung si Shan TV Guapa and si Harlem O, maya-maya. Ako po ang inyong lingkod. Nag-iwan guys sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I love you all, guys. See you tomorrow. Ayan. Bye, guys.